Hello, everyone, and welcome to Hotspot Podcast, where three hot friends talk about what they want once a week or when they can. I'm Avi, I'm Justin. I'm Neil. and for this episode, we're going to talk about our pandemic situation, staying fit, and K-pop merch. But before that, since this is our pilot episode, we'd like to tell you a bit about our podcast, its background, and why we decided to make it. So the three of us had this idea of talking about topics that we like, and we wanted a platform to discuss these ideas. We have so much stuff to say and a lot of things in our mind. To start our first episode, let us formally introduce ourselves. Hey guys, Justin here. I am currently a full-time grad student here in Seoul. I am also doing research in electrical engineering. I love video games, anime, VTubers, and fitness. Avi here. I'm a teacher for children with special needs currently residing in the Philippines. I'm a fitness junkie who enjoys sports, video games, and movies. I'm Neil. I recently just got my degree in computer engineering and moved to the US. My interests include K-pop, K-dramas, volleyball, and sleeping. Okay, so that's it for our introductions. Let me pass on the spotlight to our host for today's episode, Justin. Wow, thank you. Ang smooth Pwede- naman ng ating introduction. pwede- Not bad for pwede- our pilot episode, Pwede na right? magtagalog? Pwede Okay. na. Actually, yun lang naman yung inaantay ko kasi baka matangtay ako pure English. Okay. Anyway, kamusta naman kayo guys? How have you been doing? Okay Okay naman. naman. So, anong oras na Yeah. dyan ngayon, Neil? So, 6 a.m. so if Eh, you so if you've picked up from our intro, so yung kaming tatlo, we're from three different time zones. So, Yep. Actually, kami medyo- naman ni AV magkalapit. Kasi ako nasa Korea, si AV sa Philippines, so 1 hour difference. Pero si Neil yung may malaking sakripisyo eh. ano oras Soon, ka? mababawasan ng 1 hour yung natin. Mababawasan ng 1 hour yung time difference. Well, at least, ano mo yun. Actually, kung hindi nyo rin na-pick up, close friends kami. Actually, close friends, kind of. Nah. Question mark? Hindi, joke lang ako, syempre. Same kami na organization sa college. Shout kami. out to UP Earth. Shout out UP Earth. So, at least, di ba? Age range, ayoko sabihin, pero early 20s. So, may idea lang kayo kung ano yung natin, ano yung demographic. Tapos, at least magkaroon din kayo ng idea kung ano yung mga dumadaan sa utak namin. Early 20s? Parang Early early 20s. ba yun? Early 20s. Early 20s pa tayo, dude. Early 20s pa tayo. Except for Justin. Except for Justin. Okay. Ha? Mas bata ako kay Nila. By 97 like ako. what? 97 ako. End of 96 ako. Sorry, 97. Anyway. Anyway, let's Okay. move on. So yung topic ko actually, the one I chose is para lang din for the people to get to know us more. It's about our current pandemic situation. Since magkakaiba kasi kami ng time zones, locations, gusto ko lang maka-share din sa iba at saka malaman ng iba kung ano yung pinagagawa natin during the pandemic. I guess since I'm the one who thought about this topic, I'll start first. I went here in Seoul to Seoul. Nag-start ako ng master's program ko. Actually, start ng pandemic. Nag-a-apply ako dito, kailan ba? Around January. So, ayun. Actually, lumipad ako dito March 15. Kung naaalala nyo. Tapos yun yung Kaka-start lang ng lockdown. Just start na ako dun. So yun yung laging tinatanong sa akin ng mga tao. Paano ka nakaalis ng Pilipinas? Nung na yun. Illegally. I mean, hindi, anong illegal? Air Walang Asia, shoutout. despedida. Hindi kami sponsored. Actually, yun nga. So yun nangyari nun. Nung pagdating namin sa Incheon, sa Seoul, sa Incheon Airport, sa Incheon. Yeah. So, tinext ako, chinat ako ng parents ko tsaka ni kuya ko over messenger. Sabi nila, uy, pagkaalis mo, nag-declare na state of emergency sa Pilipinas. So Sobrang- basically, it's Shit. a clutch flight. sobrang clutch kasi, yun, Yeah. umaga Pag di ka kami, first flight. Pag di ka umalis, pag di ka umalis noon, hindi ka makakaalis. Yun nga. For- Tapos, ayun naman, so far, so good. Nagpunta ako ng Korea na walang alam sa Korean culture. Sorry po. So, ang alam ko lang before sa Korea yung K-pop. Hindi wala akong alam sa K-pop. Hindi ako nag-follow K-pop. Hindi ako nanonood ng drama. I mean, may alam ako sa K-pop na alam ko yung mga pangalan ng groups pero hindi ko alam
kung sino sila. So, yung alam ko lang na naaalala ko from nung bata ako, kasi yung mom ko, nasa office niya lagi is sa Binondo. Madaming, apparently, nung early 2000, I think, or mid 2000, ang daming Koreans doon. Tapos, ang sinasabi pala ng mom ko, nandami kasi nagpupunta sa Philippines before kasi mag-aaral ng English. So, Wow. yun lang yung exposure ko sa Koreans noon. So, nagpunta ako sa Korea na walang kalam-alam. Tapos, nagulat ako pag sakay ko sa train. Ang kaganda. Wow. Very Of good course, looking ang of Koreans. course. Especially the women. I'm sorry. It's a very surprised ako. The guys, the girls, ang ganda nila manamit and everything. Yes, the right? fashion. So, Oh my so Diba? guys, yung agenda talaga ni Justin, why he wanted to take his master's in Korea is not because of the education itself, but Yes, because of the women. Hindi naman. Anyway, so what's the Shout out. current situation there? So far so good actually. Okay naman. Wala masyadong restrictions to be honest, which is surprising. Kasi ang baba ng cases sa Korea. Nung dumating ako, syempre, medyo strict, right? Pero habang mas tumatagal nga, mas naging lax and stuff. Maybe it's because may experience ang Korea sa handling ng pandemic, which was, I believe, MERS-CoV back in 20-something, early or mid-2010s ata, kung tama yung pagkakalala ko. It's from, dumaan sa utak ko pero hindi ko maano ngayon. So far so good, okay naman. Hindi naman kami nakaramdam ng restrictions masyado. We can still eat outside, encourage pa din na every now and then, labas-labas, diba? Kasi, totoo yung cabin fever. Feeling ko gets yun naman yun. So, ngayon naman, right now, February, sinabi naman na patapos na yung pandemic, I guess, for Korea kasi magkakaroon na ng vaccine and widely available siya sa lahat. Ang goal nila is, originally, end of February, lahat pati foreigners, vaccinated na. Pero, feeling ko mapupush yun to March. And it's for free. Because, Wow. well, it's Korea. They have the money and alam nila yung priorities. Kasi Sana all nila, first world country. Sana all. wala. Bakit first world country naman ng US? Tagal pa. Pero yung population difference malaki. So, ayun. So far, so good. Okay naman dito. Siyempre, restricted lang din yung movement. Tapos, nag-iingat din kasi siyempre, kailangan responsible tayo. Especially, kami yung foreigners dito. Dapat, mas ingat kami compared sa typical local, right? And nasunod naman namin yun, I suppose. I'd like to believe that. So, ayun. Sino gusto next? Nag-discuss I think it should be Neil. Kaya nga, Dito. diba? Kasi Sa amin din, nag-start na. Actually, nagulat ako last week kasi before nun, Wait. bawal tinanggal nila mag-dine-in. kailan ka talaga? kailan ka ulit lumipad pa, Kali? November. November. So, gitna yun ng pataas. Hindi, joke lang, hindi naman pala bumaba yung Actually, cases sa US. yeah, dumataas. Tapos, actually, nung December, nag-lockdown. As in, Did you have to nung dumating quarantine ba? Oh, yeah, Ano? Yun yung weird. Oo, naalala ko yun. No, walang quarantine. Hindi ka nga Talaga? na-require ng Even test for nun, diba? tourists. Hindi ka na-require ng Yeah, test. even for tourists. Wala. Like when you arrive sa anything. US, walang test wala. whatsoever. Tapos parang Well, recently lang, like, Trump. Joke. tapos nung Factor ba? January, kasi dito sa, di ba, California, tapos nasa LA County ako. Tapos dito sa county. Parang mataas na sa state, tapos mataas, yung sa state, mataas pa dito sa county. So, Okay. so sa LAX, dun sa airport, parang recently. Actually, dito sa county pala sa LA, nag-start sila na parang required pag dumating ka dito. Test? 10-day na quarantine. Okay. But then, wala naman nag-check, so walang dumating. Like, ang funny kasi may dumating yung sister ko. Mhm. Walang quarantine. Talaga? Yeah. So, hindi rin nila ini-impose. Like, on paper Mhm. lang. Gusto nila sabihin na may Tapos, ginagawa kami, pero on practice wala. parang usually sa establishment sila. Oh, Kasi it's parang, like Philippines. parang December, nag-start this end of December, parang bawal na uli mag-dine-in. Kasi dito, pwede mag-dine-in, pero kasi yung mga restaurants, bawal indoors. So, lahat ng restaurants, nasa Alfresco. parking space outdoors. Tapos, di ba winter? I mean, hindi man ganun kalamig. Yeah. Pero, malamig. As in, malamig. So, no. So wait, meron Ayun. pa Pero rin ngayon, kayong tas pa- strict yun. mask implementation dyan. May strict Pero, pa. nalala ko yung mga pictures. Yung iba ko ano-ano yung suot ng mask.
Oo, meron sila yung, shit, ano yung tawag nun? Meron yung mask na hindi pa nga sa face, yung sa mata yung nakikita ko parang mascara. White people. Meron din yung parang scarf lang. Pero ang takot lang. Actually, hindi mask yung term nila dito. Face covering. Kaya Face may covering. iba. Okay. So, anything that just covers your face, pasok na yun. Pwede na. Tama na. Well, tama naman. Kung yun naman pala yung So term anyway, nila, ayun, pasok. recently, stinop nila nung starting ng December, bawal mag-dine-in. Tapos, recently, I think, last week, tinanggal na nila yun. So, pwede na ulit mag-dine-in. Pero for a time talagang bawal. Bawal mag-dine-in. So may alert Sobrang levels weird. din siguro, no? Sobrang weird. Maraming nagalit kasi may time na bawal mag-restaurants. Bawal mag-dine-in. Pero pwede mag-gym. Which is ironic. Ay, hindi. So, parang, ang ano naman ang funny kasi yung mga gym nasa parking space din. Actually, I've seen... Kasi actually, bawal I've lang seen, indoors. I've seen Yun people protesting na buksan yung gym sa Amerika. That's so weird kasi yung way of protesting nila, naglilift sila ng barbell sa labas. So parang di ba, it just proves na hindi mo naman kailangan ng gym. Kasi White people, dude. To work out. White people. Kasi ang funny, magugulat ka na sa parking, tapos nilabas na yung equipment nila sa parking. So, makikita mo, sa parking sila Pero hindi ang masasabi ko naman, usually the people who really want to go to the gym, sila yung isa sa mga magiging careful. Well, yun yung nakita ko dito sa Korea. Kasi dito lang sa Korea, nag-gym na ulit ako. Tapos, every now and I then, think we can further discuss that topic later for next time. Yeah. Kapag fitness Ay, topic. oo nga pala. Sorry. Pero okay naman. Dito, pero, sorry. Ano pa? Kailan nyo expect yung publicly, yung widely available April. vaccine? Actually, April. Kasi parang dito, tagal, No, pero kasi actually, dito sobrang dami ng population. Actually, sa US, 100 million, di ba? So ngayon, Yeah. parang yung priority group ngayon ay 75 and older. Tapos bababa hanggang pwede na Pero si general hindi mo ba public. sinabi sa akin before na ang problema is madami din nasasayang na vaccine? Actually, yun yung mga nakikita ko kasi may ibang people na they decline or they differ Real. mga anti-vax. sa Anti-vax vaccine. Mga tak. So, pag nilabas na pala ng freezer yon, may time lang siya na... Hindi mo na pwede balik kasi, di ba? So, sobrang dami. Pero ang dami ko nang kilala na na-vaccine eh. May na-vaccine na ba sa family mga mo? pumapasok. Yung sister ko, kasi sister ko nag-work sa hospital. Pero hindi siya sa California. Nasa Pwede bawal ba inumin siya. dugo ng kapatid mo? Hindi ba ganun yun? Such a tito Yung joke, mom ko guys. sundin, So, ayun, pero I've heard din sa US, like, they're implementing na rin face-to-face classes. Huh? Like, for some. Pinag-usapan din nila yun. Parang sa Pilipinas sa pala talaga yun. Well, wala pa rin, Pero wala pa rin pinipilit nila. face-to-face dito, pero Hindi, nag-start na gusto sila nila sa ipilit. US. Yeah, nag-start na sila nabalitaan ng ko, face-to-face. Ang nabalitaan ko kasi, studies show na pag sa school, when properly implemented, tsaka may social distancing, tsaka properly implemented yung mask, hindi daw ganun kataas as expected So, yung mas mataas. transmission. Yeah, yung tapos cases. nakita rin ako study, feel ko same tayo nakita. Like, mas mataas pa raw yung chance na ma-infect ka at home compared sa school. Which is... Sobrang bobo nung kasi ba namang nasa home ka eh, di ba? Yung time na nasa... Pero yung idea is, sabihin mo na, sige, mayroon kang, sabihin natin, let's do some extreme math, di ba? Sabihin natin, 1% lang yung chance mo ma-infect sa school, right? Pero kung hindi ka papunta ng school, edi 0% yung chance mo na ma-infect ka sa school. That's better, right? Feel ko collective yung logic Weird lang ng yun mga Weird lang authority. Gusto na kasi rin Actually, ang funny na inuna nila yung bata na i-expose, no? Diba? Just sabihin, tapos, yun na naman yung argument ni Briones before na yung mga bata naman daw, hindi naman high-risk individuals. Ano ngayon, diba? You should protect your children. So wait, so speak there, of bukas na ba yung Briones, malls? kamusta na dyan? Bukas na ba yung mga malls and other places there? Malls? Bakit? Parang, hindi naman ata nagsara eh. Sa amin, hindi naman nagsara. Parang hindi sa rin amin. nagsara dito. Actually, yung, going back, dito sa Korea, pinaka naging restriction na lang nila. Hindi talaga nagsara, yung pag-high, kasi may mga alert levels eh. Pag na-reach namin yung one of the highest is 3
if I'm not mistaken. Pero na-reach na ng Seoul ng So there's a 2.5. leveling Yeah, system right. there. Tapos depende doon yung, kunyari, nung nag 2.5 nga, sinarado yung gym. Tapos, bawal dine-in, take-out lang. May mga ganong levels. Pero never sila nagsara ng mga establishments. Kasi magka-cripple yung economy mo. Lalo na kung very strong yung parang local support sa mga small businesses, 'di ba? Sobrang crippled. So, wala naman talagang nasarado. I don't know about sa US. Ano may mga sinara dyan na besides sa mga gyms and stuff? Wala. Parang sa mga restaurant, take out and drive-thru lang. Ganun. Bawal dine-in. Yun lang. Yun yung pinaka alam ko, parang restrictions. nagkaroon ng time, nagsara rin yung mga hotel. So, yung mga casino, hindi rin masyado. Talaga? Ang laking blow nun sa sa Mm. income ng economy. Kasi, how about tourism? Wala naman, wala pang sightseeing sa US. Hindi ko kasi alam. Sorry. Nagsara yung park. Actually, sarado yun dito. Yung mga Sarado parks? yung Universal Studios, yung Disneyland, sarado. Hindi ba? Okay. Kasi, kukompare ko sana dito, minsan, yung parang, di ba pag spring, madaming flowers and shit. Tapos, sorry. so, so para may mga famous na places during spring, right? Dinagsa siya ng tao. Alam mo yung ginawa nila para pigilan yung tao pumunta. Ginupit nila lahat ng flowers. Well, sa Philippines naman, when it comes sa to Philippines. establishments, first sa malls, there was a point na sarado talaga yung malls except for essential Di ba yun yung stuff. start? Yun yung start? Yeah, yung start. Like, Yung start, right? I remember, parang, di ba parang sabi nila, pinatay grabe. din nila yung aircon sa mall. Oo, Hindi tapos daw may mold pumunta. daw. Grabe talaga yung fake news. Para daw Tas- hindi pumunta yung tao Tapos sa yung mall. start nun, like essential stores lang yung I gotta love bukas, like yung grocery lang. And then I start. remember falling in line for like more than an hour just to go inside the grocery. Naalala ko din. Kwento sa Ayan. brother. Tapos after some time, since yun nga, nag-level down na yung alert level, they allowed people and allowed stores Yeah. that aren't really essential. Alala ko nga dun, kahit medyo mataas pa yung cases, binuksan na nila yung Uniqlo. Essential daw yung Essential clothing. Yeah, welcome to Uniqlo. Okay, hindi tayo sponsored ng Uniqlo. Ayan. Pero, So there, tas ngayon naman, currently, okay, yung malls are functioning na to a certain point na normal na. ano yung mga but sarado? Sorry. actually, bukas na lahat. Lahat. But, bukas na lahat ng stores sa malls. But the only thing that they're implementing, aside from yung mask and face shield, which is very Facial, stupid. right. Very, yeah, So, right. So, aside from that, Unnecessarily. bawal lang yung minors sa mall. Really? So, that's one of the things that people are protesting about, especially nung holidays, na bakit bawal yung mga bata sa mall. Which is, bakit mo naman in the middle of a pandemic dadalhin may bata sa mall, diba? Well, Tapos, aside from that, yung mga restaurants naman, yun, they're allowing dine-in na, pero merong strict. limited, lang din, diba? Yeah, limited. Yun, Tapos merong ang dami ko nakita spaces. yung mga buffet bukas na. Pero Actually, hindi na siya, barbecue. yung mga buffet bukas na, like, kunwari Vikings, pero hindi na siya yung setup na, you can just go there, di ba nasa table naka-set up, you need to order it somehow. Yeah. Ganyan, may menu na. Kasi yung kwento ko lang din, yung dad ko at saka mom, yung birthday nila, gusto nila mag-buffet. Tapos kinakwento nila sa akin, ganito kasi yung situation. Sabi ko, hindi. As long as madaming tao dyan, wag kayong papasok sa ganyang restaurant. So, parang in the end, kwento ko lang din, pumili na lang sila ng restaurant na na yung standard restaurant, hindi yung buffet. Kasi, Diyos ko, buffet ka in the middle of the pandemic. Ang dami mo kasing makaka-interact na tao di ba? Parang, yeah, gusto mo lumabas every now and then. As, feeling ko, alam niyo naman lahat yun, di ba? Pero, piliin mo yung the one with the least risk. Yeah. True. Di ba? Siyempre, you owe it to yourself na mag-ingat ka. Anyway, share ko Tapos, lang. ayun din, parang yung, when it comes to tourism naman dito sa Philippines, May tourism actually, sa this Manila. is a very, very controversial topic. Kasi nga, di ba, for example, yung mga Boracay, Siargao, yung mga beaches dito sa Philippines, they began to open up na, I think, mga early November, gano'n. So, mga bare months. Tapos, yun nga, before you can go there, kailangan mo talaga ng testing and other stuff like that, yung sa requirements. But, parang recently lang, kung sa Boracay, may mga nag-positive doon, kahit strict sila kasi may mga nag-fake.
Nag-fake? may, Fuck! Pati may ba yan? mga, Kailangan mo i-fake may yan? mga My nagpe-fake God! Oo, ng oh my God, nakita ko rin results. yun. Oo, like, Nagpe-fake ng God, why results. would you fake that? My God! Tapos nag-positive. diba? Diyos ko! Kasi Ano ba pinake naman yung mga nila. tao? Tapos actually, My dito God. nga, bukas na yung EK. Ang dami ng mga, like, Weh? entertainment places na bukas. But the thing is, bawal ang bata. Pero ano ngayon kung yung Tsaka bata lang ba yung may... Enchanted In the first, Kingdom. in the first place, why would you even go to an amusement park in the middle of a pandemic? Pandemic. Diba? I mean, ano debatable kasi yung ano ba yan dapat bukas or sara. Pero obviously, yung Yeah. mga ganun Kasi na extreme na yung essential is objective kasi. Yun nga, pero kasi yung, sige, mag-provide ka ng entertainment, pero amusement park? Sigurado ka bang yan yung gusto mong i-provide na Priorities. establishment or priority for entertainment? Gets ko pa yung mga gym Kasi, come on, it's gym. Diba? Pero yung, putay na amusement park, my God. So how's the transportation situation there? Since, I mean, Korea, gusto din mag-commute, ganon. Yeah, during the pandemic. Actually, sabi ng mga friends, yung mga Korean labmates ko, right? Halos wala ding nagbago Kasi na-try ko na rin mag-commute dito ng rush hour dahil may meeting ako sa somewhere else. Tapos, yeah, madaming tao. Lahat naka-mask. Tapos pag may ang funny lang doon pag may ajushi na uubo. Lahat ng tao. Parang parting of the Red Sea Gagalaw lahat. Parang Tapos dapat maglabas ng hand sanitizer. Tapos, ayun, very efficient. Piling ko naman. Pero during the pandemic, wala doon masyado nagbago. Actually. Ano na talaga, naka-mask, usual stuff. Tapos, ayun niya. Tapos, kwento ko lang din, may nag-viral na video dito. Kasi may, yung line 1 dito sa Seoul. Madami kasi lines Yung line 1 is the most populated. Sobrang dami. Dahil madaming residential na dinadaanan. So, ang nangyari doon sa video was, yung isang lolo, walang mask. Right? So, nagalit yung kapwa niya lolo. Tapos, nagsuntukan sila sa gitna ng tren. Tapos, yun yung mga memes na only the strong in line 1. Kasi, parang 2 times nangyari yung may nagsuntukan sa Sobrang aggressive kasi ng mga lolo dito dahil nga kasi, siguro dahil sila nagaling sila sa Takot war na and rin everything, sila, di ba? Sobrang aggressive. Anyway, funny story lang yun. Pag napanood talaga yung video, matawa ka. Hanapin ko yan. Sige. Okay. I think, may mga stuff pa ba kayo na gustong i-add dito sa topic? I think that covers a Yeah. bit of a summary. A bit. In general. Pwede natin balikan Kasi yung pandemic hindi pa naman tapos Balikan na natin sa episode. Mukhang Joke lang, matatapos naniniwala ako na ba Depende sa country. Depende sa country. Shit, sino kaya mahuhuli? Good luck. Sana hindi naman Philippines. Gusto ko mo naman dumalaw. True. Anyway, True. next topic, I guess. Let's go with your topic, Avi. Ano yung dala mo Alright, so today? Yeah. passing on the spotlight to me, I'll be the host Yay. na. So, we'll be talking about fitness during a pandemic, which is Wow, related fitness. naman. So, I think you've already mentioned it a while ago. So, since for a long duration of the pandemic, diba, we're all staying at home, we're not allowed to go out. So, may tendency na maging like sedentary na tayo na okay, nasa loob lang tayo, bawal Guilty. lumabas. Diba? Why are you guilting me? So there was a point, diba, na nag-boom yung like home workouts, yung mga Chloe Ting stuff sa YouTube, diba? Like everybody's doing it. Ganyan. So, ayun, I'd like to talk about that lang. Kasi for me, even before, pre-pandemic, I'm really active talaga. Like, I have a lot of sports. I do dragon boating, basketball, and gym. And then suddenly, it all stopped. Diba? Like, nawin lang ako. Yun niya. Anong ginawa mo nung start? Kasi, naalala ko yun in place ka ba Kasi dyan? parang confused ka. Ano gagawin mo? Puro calisthenics and shit. Diba? Diba? Anong ginawa mo at the start? Actually, before, during the pandemic na doon ako nag-order ng dumbbells, ng yoga mat. Ginagamit mo ba yan? Ginagamit ko naman. Dumbbells, yoga mat. Right. Tapos, ayun, more of home workouts lang talaga. Wow, Wala. We have no choice. Yun Diba? nga. So, Teacher AV, nagtuturo ka ba ng fitness? Well, for kids kasi,
For kids kasi part yun ng kids. Actually, ayun, part Tinuturuan mo sila talaga mag-bench. ng mga movement stuff. Squats, 'Di ba? ganun, deadlift. Kasi it's part So, of... naka-full body ka pag, nagka-class No, kayo? before, hindi na siya live. Hindi na siya live. Pero nung summer, Okay, naka-live okay. ako. 'Di ba? Doon ko na-realize na ang hirap maging Fitness fitness instructor. YouTuber. Tapos, Yeah. tapos lalo na, online siya, diba? Oo. Okay na yung So, in person eh. So right now, kasi here in the Philippines, bukas na yung mga gym, but with strict implementation of like safety protocols. Like So what? ako, nag-gym pa rin ako. Like here, there's, well, it doesn't apply to all gyms kasi. Like, per in gym, mostly na maayos. Merong limitations sa kung ilan lang Number yung of pwede. people. So Okay, usually, you have to reserve a slot every day. Ayan. Tapos, ayun, kailangan naka-mask. So, Okay. imagine Yeah. you're doing cardio, tapos naka-mask. Diba? Well, you get Pero, used to it. yeah, you get used to it. For me, nung una, ayoko eh. Kasi, ang hirap huminga, dude. Lalo na pag nagja-jog. Pero, you get used to it. Tapos, ako naman kasi when I gym, talagang super-duper praning ko. Na Mabilis lahat. Yeah. Never ako Nililinis. nag-aalis ng mask, kahit nag-burpees or anything. Tapos, lahat talaga lilinisin mo. Pero yeah, Dapat naman. like what you've said a while ago, diba? The only, parang people who really want to go to the gym will be the Mag-iingat. ones who like follow safety protocols Right. talaga. Kasi Pero may ayaw na mga magsara yung matitigas, gym eh, diba? meron ding mga matitigas yung ulo talaga. Like, sa gym namin dun sa gym na pinupuntahan ko, may mga nag-aalis pa rin, like hindi Ng mask? nagpa-follow. Yeah, hindi Why? nagpa-follow. Pinagsasabihan sila pag Pinagsasabihan ko. Wow! Tapos kung Karen. hindi, Wow, si Teacher kung- AV nagagalit. talagang nagagalit ako. Hindi man nagagalit, like, I Kasi call baka them magsara out. ulit eh. Diba? Diba? Walang mga consideration. So, there's... Diyan naman, Neil, anong ginagawa? Wala. So, I mean, even before, tamad ako mag-exercise. So, what I do, I just watch what I eat. Yes, wow. Let's My move. fitness pal ba? My fitness pal. So, hindi ako masyado For nag-exercise. girl, Pero fitness binabawasan ko. din yung pagsayaw ng K-pop. Oo nga. Hindi ka nag-aaral Di na ba choreo. nakikita? Oh, actually, mamaya, parang nagsa-start na kami. Pumunta kami park. Kasi Yes. like later, pagising ng mom ko at ng brother ko. Punta kami yung park, para tapos Zumba? maglalakad kami. Lalakad. No, maglalakad-lakad lang. Jogging. And then, ako kasi yung problem ko when I left sa Philippines, iniwan ko yung ibang stuff kasi hindi nakasya sa luggage ko. So, those includes yung shoes. So, pagdating ko dito, wala akong shoes na pang running. So, ang funny, like last time, punta kami park, tapos naglalakad kami. Ang suot kong shoes, naka-Stan Smith ako. So, nag-flex lang si Neil ng mga brands na So, ayun. Pero pag medyo okay na yung schedule ko and everything, pag naayos ko na yun, feel ko gusto ko rin kasi kami ng brother ko, gusto namin mag-jog sa morning. Yes. Kasi dito naman okay mag-jog eh. Ang goal din namin dito sa residential podcast is mapilitan ka rin mag-start na mag-gym. Totoo. Sama mo na yung brother actually, mo. not really Ayoko gym. pa Basta be mag-gym. more active in Be general. more active. Oo. So, Kaya, baka Teacher Evie, baka meron ka mga dyan, 10-minute workout. Yes. So, Effective. ayun, di ba? During the pandemic kasi, na-realize ko rin. I mean, from the post that I've seen, especially dun sa mga social circles ko, parang lahat sila, or halos ako rin naman, like, di ba, since you're just at home, parang there's a tendency na talaga na hindi ka gumagalaw. So, yung weight mo tataas. Diba? Pero, you know what? For me kasi, and marami rin sasabi na you can't really blame yourself or you can't feel guilty about it. Because, considering the situation that you're in naman, diba? Ayun. So, kakaiba kayo ng goals eh. Ang usual naman actually din pag diba? Sabi naman nila, you can't really be fit 365 days a year. Parang may mga seasons ka lang na gusto mo talaga maging fit. Siguro, summer season, para sa bod mo or whatever. Or kung may event ka, makikitain ka or whatever. Pero yung the rest of... Kikitain. Di ba, syempre, kasi baka makikita kayo tapos topless pala yung meeting nyo, di ba? so, ano yan? Anong meeting? Ang sinabi lang naman na is, yeah, you can be generally fit majority of the year, tapos meron ka lang specific time season of the year na talagang fit na fit. Right? Yun lang naman yun. Yeah, and we have different goals naman din. Yeah. Oh, one of my goals nga dito,
kaya lang ako talaga nag-gym ulit na. Kasi, yeah, for one thing, gumanda ulit yung physique ko. Pero the other thing is, makakain ako ng marami. Kasi sobrang laki talaga ng appetite ko. Nagulat din ako. Ang dami kong kumain. Tsaka ang sarap ng food dyan. Sarap ng, yeah. I mean, kasi, compare mo sa Philippines tsaka Western food, yung food kasi dito is less seasoning. You get used to it though. Wow. So, anyway. Pero do you count calories ba and other stuff like that? I used to count calories nung beginner ako sa fitness, but that was like 3 God, ang years hirap. or 4 years ago. So, ang ginagawa ko na lang is, generally, alam ko sa utak ko kung ano yung kinakain ko. Tapos, since Wow. familiar na ako sa calories nung nag-maintain na lang ako na, alam ko na naka 2,000 ganito na ako, so, hindi na ako kakain na to. Tapos, minsan may nabasa ko na lang every now and then. Tapos, okay naman siya so far. Basta lang naman usually, ikaw, feeling ko AV, gets mo yung habit. Usually, same yung True. kinakain mo every day. Diba? I mean, Well, for me it gets kasi, boring. yan yung pinakahirap ako. Wala akong self-control when it comes to food. Kasi ganito yan. Tapos for me kasi parang yung happiness ko, one of the Nagre-revolve sa sources food. of happiness kasi sa food. Like for example, kaya din, palagi ako nag-workout just to compensate. Ayoko rin kasi, like, one of the things that I don't like, well, it depends on people naman, pero for me, I'm too lazy to, like, watch what I eat. Like, diba, during this pandemic lang ako talaga kumain ng gulay. Girl, never ako makain ng lettuce and any other green gulay. But during this pandemic lang ako natutong maggulay talaga. So, for example, ang hilig ko sa sweets. Lagi ako nag-sweets. Lagi ako nag-junk food. Lahat ng kaya kong lutuin is fried. So, ayun. So, nagka-compensate ako sa like, physical activity. Pero, I'm trying na naman. Ang secret dyan, huwag ka bumili. Ganyan yung ginagawa ko kasi yung napansin ko pag, kunyari, may chichirya ako or snack, kahit kabibili ko pa lang yun sa convenience store or sa pagdating ko sa dorm, ubusin ko agad. So, naging secret ko is, bilhin ko lang yung safe kainin para hindi ako magigilty kapag kinakain ko. Parang ganoon yung Kasi, bumili nung over Christmas, I think, nag-shopping kami sa Costco somewhere here. Bumili ako ng 1 kilo Dorito bag. Naubos ko in like 3 days. Girl! Speaking of 1 kilo. 1 kilo. I've just recently ordered 1 kilogram of gummy bears and it arrived 2 days ago. Tapos naubos ko siya in less than 24 hours. Grabe talaga. Ako kasi yung stress eater ako. Like, kapag kunwari stress ako, isang dakot talaga. Tapos as in, ayun, yun yung nangyari. Anyway, so going back to the fitness thing. So, a lot of sports din. Di ba, I'm sure, Neil, di ba, nagba-volleyball ka? Ano pa ba yung mga nilalagay? So, a lot of sports events din and other, yun nga, mga training canceled din. Actually, sobrang sad. Especially yung AAP, sobrang nasad ako. Yung Olympics, right? The biggest sporting event. Per recently, pwede na yung mga non-contact. Pro League. Bowling. Pwede na rin yung mga pro league sa Pilipinas. Well, not really competitions, pero yung mga places, like, pwede na mag-badminton, of course. Pwede na mag-bowling. Nakikita nagpa-lalaro. Ang dami nagba-badminton. Diba? Actually, dito sa amin, dito naman sa Korea, parang wala naman ako nakitang ni-restrict nila. O nga no, looking back on it, hindi ko rin alam kung ano yung naging restrictions pagdating sa sports. Kasi plan namin before mag-bowling kasi pero palagi kami nauunahan. Pwede na nga mag-zumba eh. Mga titas of Manila, nag-zumba na sa mga Manila Bay. Manila area. Ang problem naman kasi dun dapat diba sarado yung mga places na yun para to avoid gathering. Anyway, mga pet peeves ko lang. So, wait. Ano bang situation ngayon ano yung mga major sporting, hindi kasi ako sports fan. Actually, for us, nagda-dragon boat ako. So, bawal pa kami mag-training. Kasi diba when it comes, pag nasa boat ka, tabi-tabi kayo. Close contact kayo. So, we always depend. Parang, meron pang approval ng IATF for everything.
Pero nakikita ko may mga gyms na they allow basketball games, which is weird kasi basketball is a very physical Pero nakamask sila, hindi. game. Hindi. Oh, yun yung mali. Diba? Kagabi ko pa yung kung nakamask sila. So, ayun. I see, Pero I see, I fun see. din kasi during this pandemic, nauso na rin yung mga online workouts. Personally, yun nga, yung sa Dragon Boat ko, nag-online workouts kami. So, it's really fun kasi you get to see other people and you get to be motivated. Then, Wow, How long motivated. yung mga online workout niyo? 1 hour, usually. Every day, Kasi, right? halos every day. Pero marami rin, for example, di ba yung mga gym, nagsara sila, they offered online workouts, dude. Mm-hmm. Pero it's paid. But it's paid. Right, So, right. everyone... It's very expensive to get an Actually. online coach. Kasi technically Ay, personal di ba coach may pa rin coach yun. ka? Sino? Ikaw? Wala akong coach. Talaga? Hindi, kung may coach ako dito, hindi ka magkakaintindihan. Hindi, wala akong coach. Araso? Medyo nasanay naman, medyo yung limited experience ko before ako tumigil sa consistent workout, which was like 3 years ago. Alam ko pa naman, tapos effective pa naman yan. Tapos may friend naman din ako na tinatanong ko every now and then kapag may confused ako sa fitness stuff. And anyway, so hindi ko kailangan ng coach, actually. Gano'ng katagal yung workout mo, Justin? Yung gym sessions ko? 1 hour and a half. 1 hour and a half, 2 Same. hours. Tapos, lang ako, every other day. Hindi ko kaya everyday daily. Ako daily, pero 1 hour lang. Kasi Hindi ko kaya first, daily eh. ayun, 1 hour lang ako. Kasi ako yung type of person na tinatamad or nabobore ako pag paulit-ulit lang. So, usually, mga workouts ko, if cardio, yung mga HIIT, as in super bilis, pero high intensity. Kasi nabobore talaga ako. Kunwari, magte-treadmill. Sobrang tamad. Talaga, Sobrang parang tamad brain dead, ko. parang medyo brain dead activity kasi yung treadmill. May irita ka lang dun eh. Kaya nga, di ba, uso yung yung treadmills ba dyan sa kung saan ka nag-gym, may monitor? Wala. Kasi, so dito kasi, yung lahat ng treadmills, may TV. So, so yung mga tao, habang naglalakad, may pinapanood. So, hindi sila bored. Right? Anyway, yun yung interesting Feeling ko, Neil, if you want to start, 1 hour and a half, or 1 hour, every other day, dude, sobrang laking bagay nun sa just Pero hindi ko alam kung ano yung program. Like, hindi ko alam yung gagawin. Bibigyan ka, if ever mag-decide ka mag-start, bigay ko sa'yo yung program na ginawa ko nung nag-start ako. Sige. Ginamit ko lang yun for 6 months. Tapos, nag-drop Ilang ako pounds? ng more than 10 kilos. Pero kasi yung program, 6 months? it's not a universal thing eh. It should be fitted to Tita, I mean, I'll give sa it a goals try. mo, sa goals. Yeah. Pero yung ginamit ko kasing program before is a general fitness program. Sige, I'll try it. Next time. I-send mo sa akin. Bibili na ako ng shoes ko. Yes. Gusto mo bumili ng Metcons. Magkaiba ang shoes ng running tsaka gym Yeah. Kasi yung soles nun different. Yung running kasi nag-absorb ng impacts, tumatalbog, di ba? Mm-hmm. Ang gym shoes ay flat kasi pag may cushion yung heels mo, magiging wobbly ka. So, delikado siya for heavy lifts. Anyway, just share. Kwento ko lang din siguro yung gym experience ko dito. Dude, I'm very surprised kasi every time na nagpupunta ako granted kasi yung pinupunta kong gym ay sa university, sa ilalim ng dormitories namin. Mm-hmm. Ang daming lolo-lola. Like 60s to 70s. Parang every time na nag-gym ako, sila yung 40% to 50% ng loob ng gym. Tapos, gulat ako kasi yung minsan may kaya pa mag-pull-ups at 60 or 70 years old. So, parang ako, ewan ko. Kasi feeling ko, it's an East Asian thing na kailangan, fit sila lagi. Sa Japan, kasi narinig ko before, meron silang tinatawag na fat tax. Parang, pag meron kang certain, yung waistline mo, above 33 ata or 34, tataxan ka na for being overweight or something like that. I think may ganyan din sa sa Korea. I guess sa kanila kasi mahalaga yun kasi nga 'di ba may mga military service sila, tapos expected sila anytime, 'di ba? So feeling ko yun, civic duty, especially the older generations na we owe it to ourselves and the younger people na to keep ourselves fit. Anyway, really interesting. Kasi hindi ko ina-expect na motivated yung mga matanda na mag-workout kasi come on, sa edad nila na yun, 'di ba? Magkamali ka lang,
very, Wala na. fatal or Risky. whatever. Something, It was very clean yung gyms, right? Maganda yung mga stuff. Tapos, pa. Tipid sila sa, sa air conditioning kasi malamig. Kwento ko lang, yung pinaka naiirita ako, middle of winter, I think December yun, sobrang lamig. Before nag-close, kasi for a while nag-close ulit. May nagbukas ng pintuan. Hindi ko alam kung bakit. Tapos, sabi ko, deep inside inisip ko, guys, meron Southeast Asian kayo dito na hindi sanay sa lamig. Bakit yung binuksan yung pintuan? Kasi nanginginig ako, nagsasquat ako, nanginginig ako. Yun lang yung fitness experience ko during the pandemic. Ngayon, I'm trying to get back in track. So far, hindi ko kasi na-achieve yung goal, yung goal ko na weight last year dahil nung patapos na yung taon, nagsarado yung gym. Pero ngayon, getting back on track. Ako naman, yung goals ko kasi more of hindi siya sa weight eh. Feel ko, I personally believe Number of that abs, yung, ganun? numbers, parang, yung fitness goals Strength? ko is not numbers based or Okay. like, how Happiness I look. based. Yeah, it's happiness based. It's more of use of strength. So, na-reach mo ba Kasi recently na-reach mo lang ba ako yung nag-start mag-heavy lifting nung Mm. December lang. Tapos alam mo yun, like super fulfilling siya kapag, wow, may bago akong PR, may bago akong kayang i-lift. So yun. So I think it's based on individual people naman. Right. Diba? As long as So, you're happy, to be honest. Kasi, I think fitness, laking bagay nun kasi it gives you endorphins. Secret yun actually sa mga taong hindi pa alam. Sobrang nakakadagdag ng happiness level ang fitness. Especially after a workout, diba? Sabi nga AV. Totoo. Sobrang, kaya Okay. Neil, feeling So, yeah, speaking of- I'm taking So pointers. I guess I think we can wrap up that topic Yeah, na. right, So right, speaking right, of right. happiness, what makes you happy, Neil? So I think yung next K-pop yung topic mo. merch! Yeah, K-pop merch. K-pop merch. Ayan. K-pop merch. Sige nga, Yeah. ano bang group na pina-follow mo? Actually, marami akong pina-follow na group. What? Pero mostly, binibili ko talaga 17. 17. So sila ba yung parang, ang tawag na Yeah. bias? Bias mo? Yeah, Bias. sila yung ultimate. Sila yung ultimate bias. Sila Pero yung madami kang bias. Wait, meron 'di ba may mga parang sinastan ka na group. Tapos Right, meron right. kang ultimate bias na group. Okay. Tapos meron kang tapos 'di ba sa mga group may bias ka. So may ultimate bias ka rin, ay bias mo sa mga bias na 'yon. So nasa 17 talaga. So wait, bias. And then Yung bias mo, wait lang, let me clarify as someone, to give you guys a background, wala akong alam sa K-pop. So yung bias ba, like for a group or isang tao? yung usually yung bias pag sinasabi it refers to your favorite members. Okay. So pwede kang, marami kang bias. Oo, pwede. Okay. So wait, Tapos meron pang paano yung sa group? meron Paano yung pang- sa group? Ano yung tawag doon? Ewan ko, sa akin, yung tawag kasi mga tao, ultimate, na Wow. parang sa may ultimate group mo. Tapos, meron pang, Mga terminology. AV, meron pang bias wrecker. Bias record. Ano yung bias wrecker? Parang nabasa Parang ko ano, yan sa home wrecker? Twitter. Home record. ganun. Parang pag may bias ka, pero pag lumabas yung bias wrecker, parang nagda-double think Magbabago ako. yung- Okay. Parang Second wife. second favorite. ganun. Second wife. Yan, nagets ko na. Second Gets ko na, wife. second wife. Second wife. Okay. Anyway. So Neil, magkano na yung nagastos mo? So let's go to Kaya that. naman, ano lang, in Marami, terms of, as in in marami. terms of K-pop figures merch? lang, lumampas ka na ba ng 6 figures? Di ba? Lumampas ka na ng 5 figures? Oo, yeah. 5 figures? 6 figures na. 6 figures ka na? Sa merch? Sa merch? Merch? Yeah. Oh, In yes. Philippine peso, Oo, Philippine What? peso. Ano akala mo, Won? Oy, nag-start ako bumili ako mga photo cards lang. Kasi But mga actually, photo cards, yung photo cards na yan, enlighten mo nga ako. actually marami kasing klase ng photo cards. So yung mga photo cards may mura, may mahal. Depende sa quality, right? So Official, yung may mura, official. yung mga official to. Yung mga official na mura, yun yung mga album inclusions. Yung mga pag bumili ka ng album ng photo cards, Okay. So, binibenta. Pag yun yung binenta open yun, sale mura kasama. lang yun. So, collectibles 100, siya. 120 Collectibles. pesos. Kasi random siya. Random So siya, usually, random. Parang gacha. pag bumibili ng album yung mga tao, hindi nila nakuha yung bias nila. So what's So, stopping usually, people na bumibili sila. magpiprint na lang, tapos ibebenta? Official. Siyempre, hindi Official. official yung ano. Okay.
tas merong nagre-range siya, tas merong mahal, as in sobrang mahal. Like before, kasi especially, like for example sa 17, merong mga rare na photo cards. Usually Japan photo pero- card siya na for a specific event lang, tas rare siya, tas Tapos mahal. nag-i-increase din yung value. Tas before, nag-bid ako before kasi may mga people na, May may mga people na, auction! especially pag popular yung My member. God. Pag popular yung member. Amazing. Yung bias ko, Gambling yun, popular member siya. Popular member yung bias ko. So, except na, so, instead of selling it, ino-auction nila. Wait. Tas- Sorry, go ahead. Tapos, I remember, sabi ko nun, okay, yung cap ko sa auction, sa bid ko, for a single photo card, sabi ko, 2K pesos. And I thought, mahal na yun. Tapos umabot yung bid. Magkano? Umabot yung, actually, apparently, For a nanalo single dun photo sa bid card, ay, a single photo card, like, photo card? What the hell? 5-something thousand pesos. For a single photo card. Wow. Alam mo, wait lang. Rare siya, rare. Yung question ko dyan is, yung photo card, hindi kasi, alam mo naman yung, may Photo card. ship kasi ako stuff for a friend, right? Uh-huh. So, na-curious ako, yung rare photo cards pa na yan, hindi iba yung quality yan, di ba? Nagkataon lang kasi yung demand. Mataas tapos yung supply mo ay onte. Pero hindi talaga siya different quality or hindi talaga siya parang something special na may gold or whatever. Hindi. Hindi, wala okay. kahit wala nga sign yun eh. Ano lang siya, rare lang siya mahanap. So, Yeah, for yeah. people na Kasi for nagko-collect people talaga ng photo siguro card. yung mga most popular, nila, Yeah. idol. Ang So, pinakamahal ko parang na photo card ay Pokemon cards. parang 700 pesos na photo cards. Tas, Shit, ang mahal. Okay. Japan photo card yun. Usually, Japan photo cards yung mahal. Kasi sa Japan, What's your most prized possession? Collection o procession, yeah, whatever. Anong merch? na K-pop. Yeah, na K-pop. Meron ka bang merch. ano dyan? Meron ka ba signed dyan na merch? Meron. Meron akong signed merch. Magkano yan? Joke. Actually, hindi. Yung signed merch, napanalunan ko yun sa Sa raffle? concert. Ooh. Parang last year, nagpunta akong concert. Tapos, apparently, may pinaparaffle sila. So, akala ko, pag Di mo bumunot ka, official, may makukuha ka talaga. Yeah. And then, nung bumunot yung mga kasama ko sa concert, try again yung sa kanila. Tapos yung sa akin, merong pangalan. So, nakakuha ko ng merch na may sign. Wow. Photo card na may sign. Yung pumirma ba doon, bias mo, hindi? Ay, hindi. Hindi. Oh. Pero okay lang. Hindi mo Okay siya lang pwede talaga. i-trade. Uso ba yung trading? Kasi di ba kung para siyang gambling, may trade, gano'n. Meron kaming tinatawag na trading cards. May attack power din ba yan? Yung trading card kasi, kaya siya tinawag na trading card. Kasi parang, Right. sa buong set ng trading cards, say, merong 80 cards. Mhm. Tapos, pag bumili ka ng isang pack ng trading card, parang 7 or 8 lang. Yung laman. Okay. So, kaya siya trading card is you buy a lot. Tapos, kung ano yung wala ka, pwede ka makapag-trade. Para pala siyang Panin- booster pack sa yeah, mga card games, right? Bibili ka ng isang Mm. pack of 10 or whatever. Parang NBA cards, gano'n. Feeling ko talaga, That's- yung fandom niya pwede gumawa ng ng Uso card rin game yung dyan. as in, What kaya about- ginagawa ng mga what's tao the ngayon. Meron silang what's- binder. May binder. May binder kung Parang- saan nila nilalagay yung photo cards. It was official din yung binder. Meron pa nga, may grabe yung nakita ko capitalism, no? Neil. Nasa acrylic siya. Alam mo yung mga acrylic cases. Oo. Wow. Grabe As talaga in- yung capitalism, So, no? Kasi, what's the ang alam ko idea din- behind light sticks pala? Oh, ano Dami yung light kong sticks? question. Alam mo, nag-ship ako ng light sticks, pero May- hindi ko alam kung May ano siya nakita light akong sticks. ganun si Sarah G. So, Ko, nag-start lang siya as a fandom thing sa Parang mga siya- concert. hindi ba siya parang Big ano? Bang daw ang unang Para siya nagkaroon yung mga ng glow lights. sticks before na nag-level up lang na... Oo. Ah, so na you parang use that specific sa for concert. concerts, right? Concerts. Tapos Yes, ngayon, okay, sobrang okay, cool. okay. Ngayon yung mga light stick ngayon, Bluetooth na siya. So may What? Bluetooth. Paano Bluetooth? So nagre-reverb so ikakonek mo siya siya sa phone depending app. sa music. Tapos, sobrang cool kasi pag sa concert, sasabihin mo kung nasang part ka ng concert venue. Tapos, may controller na nagko-control Really? ng mga light stick nyo. So, minsan, pwede kayong mag-form ng something with the Really? light stick. Kasi nga, like yung may mga connected siya sa waves, isang alam mo central yun sa control. concert. Oo, Grabe ginagawa talaga nila siya, yun. no? Grabe. Oo, like, so pag Genius. manonood ka ng concert, especially sa Korea Simping. tsaka sa Joke lang. Japan, makikita mo may coordination sa light stick nila. Hindi manual yun, naka-Bluetooth sa phone. Tapos sasabihin mo dun sa Bluetooth kung nasang section ka dun sa concert venue. My Magkano sila yung God. mga light sticks na yan? Mahal. Depende. In peso, siguro, off-season ng hindi concert, nasa 1,800 to 2,000. Talaga? Not bad, not Pag bad. concert, Not bad. pag malapit mag-concert, Ah. tataas yan, 2,000.
nagkaroon ng time, malapit Double concert, price, bumili ganun, kami ng 3, light 4. stick. Parang sa mga 2,800 High demand. pesos. High Umakyat ng demand. ganun. Ganun talaga ang market Mm. talaga. Sobrang weird. Parang Tapos ngayon, parang kailangan graphics card careful pala ka yun. kasi may nagbebenta ng PS5 hindi na. totoo, ng fake Talaga? na light stick. Shit, ang weird. Ang weird. Paano ka, nung nasa Philippines ka, paano ka namimili ng merch? Meron ba mong official? May Facebook group yung. Usually may Facebook group na marketplace. Kung gusto Pero mo hindi ng siya yung wala, hindi sila, they don't sell directly to the Philippines, right? Wala silang official. Like yung 17, ano ba yung group niya? Pledis? Meron kaming tinatawag na group order, GOs. Okay. Pasabay. Parang pasabay. Pasabay. Yes. Pasabay. I see. Pero ngayon na, yung 17, since may shop na sila, since under Big Hit na sila, Big Hit? may shop sila na pwede nang mag-ship sa Philippines. Pero mahal. Parang yung shipping. Kasi may nakita ko may nakita kong pop-up, may stores sa Philippines. BTS ba yun? Ano yung may mga parang characters? BT21. Ano yun? BT21. BT21. Group ba yun? Hindi, siya. Yung BT21 kasi, alam mo yung Line Friends? Yung character sa Line? Okay. Alam ko yan. BTS, nakapag-partner sila, yung BTS nakapag-partner sila dun sa Line Friends, tapos nag-drawing sila ng sarili nilang characters. So, yun yung BT21? Yun yung BT21. Actually, yan lang yung kilala ko. Kasi yung kapatid ko, BTS lover. Wow. Army Sino siya? bias niya? Army yung tawag. Oh my God. Army. So, nangaaway din ba yung kapatid? Yung mga K-pop merch na binibili ko sa kanya, yung mga nakikita sa Shopee. For example, last December. Ayan, marami na rin sa Shopee. Actually. Yeah, last December, binilan ko siya ang daming shirts. Dynamite, Jungkook. Oh my God, kilala ko si Jungkook. Yun daw yung bias niya, si Jungkook. Si Jungkook yung bias ko dati. Ngayon si Jin na, sabi ko. Ayan, tapos ang dami, like, mga face mask. Halos lahat. Meron Bumibili akong album. Actually, bumili ako ng pag bumibili kasi ako ng album, especially 17 tsaka BTS, binibili ko yung lahat ng version. What? Usually kasi sa isang, syempre. usually sa isang album, may mga different versions. Minsan 2 versions, minsan 3 versions. Dati meron yung 17. So wait, yung mga album, yung mga album, di ba, naka-CD siya. So may CD player ka pa rin. Pinapakinggan mo ba siya? Collection lang. May Spotify naman kami. Ano ba? Diba? Yun yung iniisip ko. Iniisip ko nga, like, sa totoo lang, you buy the CD you buy the album for the photo book. And right. It's for the collection. Kasi as someone who collects so aside from photo cards and light sticks, ano ba yung mga common na K-pop merch? Ako, season's body greetings. pillow. Yeah, albums. May body pillow. Season's greetings. Season's greetings. If alam niyo yung season's greetings. Season's greetings. It's like, hindi ko alam kung paano siya describe, pero kasi set siya. Tapos usually it contains a planner, a calendar, photo cards. Meron pa mga underwear. Para siyang Christmas basket, pero yes. Na for the entire So wait. May nakwento kasi sa akin na minsan daw yung iba, magba-bulk buy, like, I'll buy 100 albums for a chance to win the raffle. Pibili ka ng 100 albums. Anong raffle? Yung mga raffle kasi, sa mga nagpapa-group order, what they do kasi, ang album ay entry siya for the fan sign event. Yeah. So what people do, bibili sila ng sobrang dami. Under their name, bibili sila ng maraming albums under their name para marami silang entry sa fan sign, tapos ibebenta nila. So parang bumili lang sila ng album for entry, tapos ibebenta nila pagdating dito. Yung mga sealed. Yung mga extreme nga, hindi nila kailangan ni Rizal eh. Yung mga tapos alam mo ba, oh my God, especially, di ba hinahabol kasi sa Korea yung mga first week na sales? Before, may hinabol na sales yung mga fans. Pag may hinahabol silang may goal sila na sale, tapos patapos na yung week, patapos na yung first week nila, hindi patapos. Oh my God, pupunta silang physical stores, may dala silang maleta. Maleta. Especially, parang Black Friday. Japanese fans. Pupunta silang physical store, may dala silang maleta, bibilin sila. Yes. Para sa album sales. Parang who is the biggest fan? Ganon. Ako kaya pag video ako especially sa idol, like for example, merong Huwag na pala Justin. Sa 17 may Chinese fan na billionaire. Tapos parang bumili siya ng 2,000 albums. My God. Bakit hindi niya i-hire yung group niya para sa event. solo show?
Ay, share ko lang dito sa school ko. Kasi ngayon wala eh. Normally daw kapag spring festival, spring pa, right? May mga K-pop Mga groups daw. Before daw, university. nag-perform dito Blackpink eh. Tapos ngayon, Wow. wala. Gusto ko makita ng cute Korean sorry. Korean, university students. Korean girl. Anyway, really, ang interesting, ang gastos. Kaya Mm. pala, Ang gastos. kaya pala, Ang gastos maging fan. Meron ding mga Sobra. merch na alal. For example, ang funny kasi last year, kaya lang di ako nakabili. Kasi nagre-register ka para maging official fan club member ka. yeah, alam ko May yan. sig sheet, may sig And sheet then ba it yan? comes Di mo may binabayaran comes with the- subscription yan minsan. Oo, Yung sa iba tas na it may parang comes- fan mail. Oo. Tapos it comes with a kit. Tapos iba-iba yung kit every year. What? Really? Tapos last year, ang funny, may kit. Yung part ng kit, mayroong ice cube tray. tapos yung shape niya, yung name ng group, yung 70. Really? Oo, parang cute. Tapos this year naman, depende sa theme actually for the year. Tapos this Mm. year, yung kit namin is parang yung theme kasi ngayon, airplane, parang pilot sila. So yung mga inclusion dun sa kit ngayon, parang luggage tag, gano'n. Oh, Ang so cute. thematic siya every year. Actually, Yeah. Neil, meron akong kakilala, like, it's a thing pala. For example, may birthday na K-pop idol or K-pop Cup sleeve member. event. Tapos magpapa-event sila na birthday party here locally sa Oo. Philippines. Parang may Oo. event na magre-reserve sila ng place. Sabi- Tapos parang birthday party ng... Usually, yan, cup sleeve event yung tawag namin dyan. Mm. So, parang may get-together yung fans. Kaya Tapos pala- ang tsaka ano makukuha din mo isa cup sleeve. May mga, pag may birthday, yung mga very popular members. Sa Korea, ang daming ads sa train, sa mga mall. Ginagastosan ng fans yun. Yung pinaka-cool na nakita ko sa China, may fans, tapos nagpa-drone, yung drone show. What? Yung drone Ang na show. yaman! So, parang mga 100 or 200 drones yata yun or something. Tas, Fudge! as in, ganun sila. Grabe. Tapos, meron din, ang funny, for some reason, meron din ako nakita, ang cool. Pinakita nila yung picture ng idol sa space station. Extreme. Extreme. Ayun yung mga, ganun yung mga trip ng mga birthday Yaman ng ads. fans. Well, Diba? well. Japan tsaka China actually mayayaman. East Asia. Diba? Tsaka sa Korea din. May mga weird, ano yung Nakita. pinaka-weird na K-pop merch na nakita mo? Bang NSFW Sa dyan. BTS. Meron akong sa BTS. Feeling ko meron silang meron. tubig. Meron silang tubig. Ano yun? Bathwater. Para sa akin, sketchy As in- yung as in sketchy purified yung itsura water, ng tas light Meron stick. lang picture nila dun sa purified water, tas may picture lang dun sa thing. Tapos alam mo kung magkano? $15. Wow. Yung isang bottle. Yun ba yun? Laway ba yun? Pinagliguan ba yun? Ano pa ba yung mga ang funny kasi, ang pinaka-isa sa mga unique na kasi pati sa album inclusions, yung ngayon nagiging unique yung inclusions. Like for example, yung recent album na 17, may weaving kit. Weaving kit. Wow. Weaving. Weaving. As As in, in, maliit na weaving kit kasi mag-weave ka ng ganun kalaki na So, wala yan. So maganda pala dun sa pag Kanya-kanyang pumasok ka trip. sa fandom, madami kang bagong hobbies na makukuha. Kanya-kanyang trip. Tapos, so, paano mo siya sinistore, Neil, if marami kang collection? Naka-display ba? May shelf ako na. Wow. Yes. Naka-display. Pero marami pa kasi akong album like sa Japan, dun sa isa kong friend sa Japan. Marami akong binili kasi iba yung Japan albums, iba yung Korean albums. So, actually, tas iba pa yung Japan fandom. So, nag-join ako ng Japan fandom para makabili. Kasi may versions ng album na pang fandom lang. Shit, grabe. Pang fandom lang. Grabe So, ang, So, grabe ang, sa Japan, meron pa ako mga capitalism. 20-something albums na hindi pa dumadating dito. No Tapos, hindi ko pa nabibili yung old albums. Yun yung goal ko, makabili ng old albums. Pero mahirap kasi makahanap ngayon ng old albums. Lalo na tapos good condition, no? Yung parang unopened or sealed Yeah. pa. Actually, hindi na ako umaasa ng sealed. Gusto ko lang ng complete Basta makompleto mo inclusion. lang yung Yes. Anyway, I think that's Yeah. wrap for our episode. Ang dami na natin na Yun nga, pag-usapan. kamusta naman yung recording natin for the first episode? Yeah, it's fine. Nakakapagod. I think it's okay naman. It's really fun, to be honest. Mm. Actually, yung just to share more insights sa ginagawa namin, we just want to like share our
ideas, right? And so tapos sana naman yung mga viewers natin ma-enjoy din nila yung mga ating mga comments regardless kung shitty sila or not. At least Or nag-share sila ng dito sa pilot sentiment. episode, right? Nagkaroon na sila ng idea what kind of people we are, ano yung interests natin. Tapos we showed meron tayo dito mga fitness nerds, So and K-pop people. and you know what? I think this is a good episode. It went well because I think we didn't say anything na cancel. Incriminating. ganun. Wala rin. So, Justin, pakinggan mo na lang pag First ina-edit mo na. episode, cancel Nil Kaoli. Grabe si Nina Kaoli. Nag-name Hoy, drop wala, ng sobrang- joke lang. True. Stan 70. Yun nga. Ako ang kilala ko lang sa K-pop world, si Ayu. Ang Kilala ko cute ni si Ayu. Jungkook. Sobrang cute ni Ay, Ayu. ganda nga ni Ayu. Si Sobrang Jungkook pretty babayas ni ng Ayu. kapatid mo, eh. Oh, so there. I think we can wrap up this Yeah, episode right. na Justin. So, ayun guys. So there we have it. There we have it. So thank you for tuning in to our pilot episode of Hotspot Podcast. You can find us in our YouTube channel titled Hotspot Podcast. You can also find us on Spotify and Facebook once they're up. And as usual, not really as usual, pero starting from now, links can be found in the description below. So See you again. yeah. See you again in our next Bye. episode. Don't forget to stay hot, wear Wear masks, masks and social distance. distance. Again, I'm AV. I'm Justin. I'm Neil. Kami ni Gaudi. More. Ulit. Isa pa. I'm AV. I'm Justin. I'm Neil. See you next time on our second episode. Bye.